tatay ko, sana itong birthday ko ay maging, ang wish magkaroon pa ng pambuhay para magbayak Syempre. sila lahat. Yun ang sa akin. God knows. JFS Battles and Services ay patuloy pa rin sa pagsasurpresa. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ngayon dadako kami sa Villasar, Sipocot, Camarines Sur upang surprisahin ang ating lucky tatay naman na kung kahapon ay nanay, ngayon naman ay tatay naman ang ating susurprisahin. Tara na't kilalanin natin kung sino ang ating lucky tatay for today. Pero bago yan, gusto kong ipakilala sa inyo ang ating packages na ibibigay natin sa kanya. Meron tayo ditong red ribbon cake na ipapablow natin sa ating daddy. Meron din tayo ditong bubble balloon na may happy birthday papa. At syempre meron din tayong money bouquet na nagkakahalaga ng 5,000 pesos. Napakaswerte naman ng ating daddy at ng mga magulang natin na binibigyan ng effort ng kanilang mga anak. So tara na, tumiyahin na all the way from Villasar, Sipocot. For our social media accounts, the JFS Battles and Services, Facebook, Instagram, and YouTube na makikita niyo sa aming screen. We don't just create, but we captivate. I am Ate Angel, bumiyahin na patungong Villasar. Andito na kami sa Villasar, Sipocot upang surprisahin ang ating lucky daddy for today. So tara na, samahan niyo ako. So, alam na highway lang kasi yung bahay. Pero, may highway. So, super highway na ako. Tao po. Oops. Ay, may sasabihin. Ay, hello po. Good morning, ma'am. Hindi may tao. Nandito po ba si... dito po ba nakastay si Sir Ruben Paracon? Nasaan po siya? Ikaw? Uy, wag na. Pagod na kayo. Ay, hello sir. Bali po sir, ako po si Angel. Bali po nag-package po kayo from ibang bansa. Ako lang po ang nag-deliver. Nandiyan po siya sir sa kotse. Tara. Dito po pala kayo nag-stay. Ay, kayong dalawa. Mamaya na po sir, para hindi ko po kasi medyo ano po eh. Kayo po si Sir Ruben Paracon. Medyo ano kayo dito? Dito po kayo. Kayo dito, sir. Ayan. So, sir, bali po, ano po bang, okay na po ba kayo? Ilang taon na kayo, sir? 73. Wow, napakalan niyo po ngayon. Nakalupon sa vlog kasi, sir. Kamusta kayo, sir? Okay lang kayo? Okay lang. Okay lang? Ready na kayo, sir, makita? Ready? Sige, sir. Kayo na lang magbukas. Uy, bye-bye sila. Happy birthday! Sir Ruben Paracon! So, sir, ako po si Ate Angel. Tanggalin ko lang to. We're from the JFS Battles and Services po, from San Fernando. Pero po ako tagalito po kasi si Sipocot. Ito pong munting regalo na to ay bigay po sa inyo ng inyong mga anak at ng inyong pong sister-in-law na si Ma'am Liza Paracon.
inyo. And eto po sir, meron po kayong money bouquet worth 5,000 pesos para po to sa inyo sir. Galing na. Ayan sir, meron po ako ditong mga informations at sasabihin ko po sa inyo kung kanina po ay naiiyak ang ating lucky daddy for today. So sir, birthday niyo po ba ngayon? Birthday niyo ngayon? Ay, naiiyak si sir. Naiiyak din ako. Ayan sir. Ayan sir, so pwedeng pahingin natin yung music. Ayan, may bubble balloon pa pala tayo. Bakit dito, Ayan dito, sir, ano? para din po to sa inyong bubble balloon na to. Nabigay din po sa inyo ng inyong anak. Pangalan doon Sa isa po. Sabi po kasi dito na lang daw po kasi andito daw po kayo. So sir, yung music natin, pwede pa ano ako. Ayan. So sir, ito sir, may babasahin lang akong message para po sa inyo na ipinapahatid po ng inyong mga anak. So, eto po sir, tatlo yung nag-message, isahang letter. So, happy birthday Papa. We wish you nothing but happiness in life and good health lang pirmi. Ingat pirmi dyan, mag-face mask, face shield, and sanitize pirmi. Tapos dahil para buwat magagabat, taang bones pa dyan, alagaan. Magturog at least 7 to 8 hours a day and inom ning dakol na water. Dahil makalingaw na mag-inom ning bulong mo pa. And we'll love you so much, Papa, and thank you for everything. God bless you always. See you, Papa, soon sa kasalmi. Love, Rose, and Von. Ini naman po sa rong message na ni, happy birthday, Papa. Thank you sa mga sacrifices mo sa amin. Lagi ka andyan para i-guide kami lagi, Papa. Pasensya na Papa, di ako makatawag para makamusta ka, pero parati naman kitang naaalala at nakwento nga kita dito. Maswerte ako sa father-in-law kasi sobrang bait at napaka-cool na Papa. Masayang kausap at malayo pa lang naririnig ko yung boses mo. Natatawa na ako. Hehehe. Salamat Papa sa baon na pagpunta ko ako sa bahay mo, yung mga nakasalapit mo, inaabot mo pa sa akin. Salamat Papa at di talaga ako showy. Pasensya na Papa at nalakasan ko lang ang loob ko kasi syempre gusto ko mag-message sa'yo. At syempre special day mo yan. Gusto kong maramdaman mo na andito lang kami lagi. And we love you Papa. We wish you all the best and healthy life at more birthdays to celebrate Papa. Malapit na ako Papa magtapos dito. Salamat sa mga prayers mo. Love, Gemma. And last but not the least, Papa, happy birthday! Salamat sa pagiging ama na pirmi lang maugma at kabos mayong problema asin pagiging simple. Maski kami kang mga akik mo mga pasaway na inagkakasurundo, ninuli sa imo kami man sana nagkakaburunyog at nagkakasararo. Mayo man ako dyan, i-represent ko lagi si Snow para sa ko na makaibahan mo dyan. Wish ko lang, pirmi, kang happy as always and healthy. Happy birthday and we love you from Erwin. So yan pong mga message na yan, bigay po sa inyo ng inyong mga anak. So dito na natin siya papablow ng cake, diba? So kunin ko lang po itong cake natin. Ayun pa doon lang ani, nag-out niya. Alakay daddy, dito po kayo, harap kayo dito daddy. So again everyone, andito pa rin tayo sa Villasar upang ay kasama pa rin natin ang ating lucky daddy at kanyang ibublow ang kanyang napaka-special na cake sa kanyang espesyal na karawan. So ngayon, sabay-sabay tayong kakanta ng happy birthday para kay daddy at the count of 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So daddy, before you blow this candle, may wish pa po ba kayo? Ayan! So ayan ang ating lucky daddy na si Sir Ruben Paraon all the way from Villasar. So sir, gusto ko naman po kayong hingian ng konting mensahe. Ano po bang gusto niyo sabihin? Makikita po to ng inyong mga anak? Na ito naman ang mensahe ko. Sana itong birthday ko ay maging ang wish magkaroon pa ng makapambuhay para magbayag mo sila lahat. Yun ang sa akin. God knows. Kung magbayag sila lahat, gusto ko maghaba pa. 100 years. Oh, kaya yan, daddy. Kaya yan. Basta alagaan niyo lang po yung sarili niya. Okay ba? Ano pa po, daddy? Mahanap maging
mga hinaharap. Okay. Napaka-sweet naman ng ating daddy at napaka-jolly. Parang katulad nyo rin po yung sinurprise namin kahapon. Napaka-jolly din po. Ahaba pa po ang buhay nyo, daddy. And pray lang po tayo. God bless po sa inyo. Again, everyone, happy birthday, Sir Ruben Paraon! Thank you so much. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Patuloy pa rin kami sa pagsasurpresa kahit sa ang parte ng Bicol, alabas ng Bicol. Thank you so much. Pag-hi naman kayo, sir. Pag-hi kayo, sir. Bye!